And all I know is you're fine when you do what you do. And babe, I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl. Pag ito, nag-shoot, ika-crush back ako ni Crush. Atay! Ang pangina! It's okay. It's okay. Saan ka yung pool? Self-defense pa, dali rin yung matangtang ang bukton. Sir, yes? Buntis po ako. Absent po sana ako bukas para makausap ko boyfriend ko. Kausapin mo muna girlfriend ko. Nabasa niya yung chat mo. Sinampal niya ako. Ayaw niya ako kausapin. Napahamok pa nga. Ano, hindi ka na uwi? Lamong delikado sa labas, curfew na? Ito na, kukurbatan kita pag uwi mo. Ganyan pala yung kukurbatan. Pag lumingin ka, iabot mo yan. Surrender mo yan, sir. Kinagat ako ng lamok. I'll make hampas na sana but my blood is dumadali na sa kanya. We're family now. Konya. Shoutout sa mga labalords. Di puti, di kolor, di ko sure. Ano kaya titingnan ni Kuya dun? Gas tank niya. Parang may kakaiba raw eh. What is that? Putik si Negro. Nagkasya dun. Matik itu. Matik itu. No, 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 no. Matik itu. Matik itu. Matik itu. No, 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 no. Matik itu. Matik itu.
Matik itu. Matik itu. Matik itu. Ako na, ay, masige nga niya, buhay na tutor-tor. Siguro may walang natira sa mga tinulad mo. Ang ina mo, kala ko pa naman ang ganda ng boses mo. Welcome to vlog. Welcome vlog. Welcome to my vlog. Hi guys, welcome my vlog to my Papa! Hey! Mama! Hey! I'm a heavyweight. Venus! Hi Francine, pwede magtanong? Oh. Kayo na ba ni Seth? Oo. We, baka nagsisinungaling ka. Ay, hindi ako pwede magsinungaling dahil bawal ang magsinungaling. Are you sure? Kasi lahat ng netizen nababaliw nakakaisip sa inyo kung ano ba talaga kayo ni Seth. Oo naman. Okay, sige, naniniwala na ako. So, paano ka naman alagaan ni Seth? Okay siya. Caring siya, tapos kapag ka alam niyang tahimik na ako, magtatanong, okay ka lang, anong meron? Ganun. Ganun siya. Ay, sana all. Ba't ka tumatawa? Naku, hindi yung tawa. Oh. Kinilig lang talaga itlog ko.